Don't wanna say goodbye, 'cause I don't think that I have in my soul to keep letting go. You hold me real tight, kiss me hard another time. Be my fire for tonight, and then I'll let you burn my dangerous love, a taste of poison paradise. Bite your lip, get me high, but the pleasure's all mine, the pleasure's all mine. Just for tonight, and even though the sun will rise, I will fight fire with fire, fire with fire. Don't wanna say goodbye, 'cause I don't think that I have in my soul to keep letting go. You hold me real tight, kiss me hard another time. Be my fire for tonight, and then I'll let you burn my and then I'll let you burn my to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time. Yan ay patungo. We
Thumbs Up Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama nyo na naman ang pinakita ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! Ayan, today it's Wednesday, kalagitnaan ng ating week. Yes, and then on Friday, magaganap na ang aming Christmas Party 2019. Ayan. So, halo-halo sa inyong lahat. At syempre, halo-halo sa ating mga early birds. Gaya ni na Jana Gabica, Esa Andrada Di Artanian, Marisa Magudayaw. Yes, halo-halo sa inyong lahat. At syempre, keep on watching hanggang dulo. Ayan. Syempre, wag niyong kalilimutan mag-react ng heart kung parating nyo kami nami-miss. Ayan, at kung excited na kayo sa araw ng Pasko. Dahil 14 days to go na lang, magpapasko na. Ayan. Kaya naman dapat positive tayong lahat dahil panahon na naman ng bigayan at pagmamahalan dito sa Pilipinas. Ayan. At syempre, speaking of Pilipinas, wag niyong kalilimutang i-like at i-share ang aming mga pages sa iba't ibang dako ng ating bansa dito sa Makati, Madrid, Philippines, sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, sa Cebu, Madrid, Philippines, Cebu, at sa Davao, Madrid, Philippines, Davao. Ayan! So, gusto niyo namang makita ang ating dalawang nagagandahan at nagtuturuan na naman sila kung sino ang mauuna. Hashtag Ninang Zen. Baka naman, Christmas gift. Ayan. Yes. Halo-halo sa inyo lahat. Ayan, may mga nagjo-join pa. Yes, keep on joining and keep on watching. Ito na ang ating guwapong Kenkoy, Rupi! Halo, Madrid. Mali. Take 2. Halo, almosalers, eklabus, clovers ko dyan. Di ba, mga almosalers ko dyan? Kamusta na kayo? Yan, babatiin na natin. Sino gusto magpabati? Ay, ano si Jessica? Yan. Rupi, sabi niya, Dali. batiin mo siya. Babatiin na natin With sila, heart. isa-isa. May nag-chat. Hi! Rupi Heart. Ayan, yan pala. Dali. Hi, Jessica! Ikaw na ang kaunahan kong binati. With kiss. Huwag na yung kiss. Pangit ang kiss. With heart. With heart na lang. Ayan. Ay, like pala. Wag heart. Like dapat. Mali yan. Double meaning yung Rupi mo. Ayan. Hindi, double meaning. Kasi kikim siya naka-subscribe pag ganyan. Yan, binabati ko si Jessica. Kauna-unahan na yan. Okay. Si Jara Gabica, Esa Andrada, Di Artanian, Misat Maggudayaw, Sheena, Ashel, and that's all. Thank you. Yes! Okay, so ngayon naman, syempre hindi mawawala ang ating cutie patuti, Kimpi! Kimpi! Hello, Madrid Nation! Ayan, nakita ko kanina nag-comment si Esa. Sabi niya, 14 days na lang, Pasko na. Yes. Sabi niya din. So, i-comment nyo naman dyan, guys, kung ano bang ganap nyo this coming Christmas. And then, syempre, abangan nyo na rin dahil 2 days na lang po ay Christmas party na rin natin. So, yan, abangan nyo kung ano yung gagawin namin sa Christmas party and kung anong magiging pasabog. Syempre, ayan, halo-halo kay D'Artagnan, Marisa Magudayaw. Sabi niya, pa-shoutout po dito sa San Pedro, Laguna. Halo-halo, mga taga San Pedro, Laguna. And then, syempre, ayan, halo-halo kay Jessica. Syempre, nanonood ang aking tita. Halo-halo, na si Tita tita! Lucel Azares. Halo-halo, Tita Lucel. Keep safe always and advance Merry Christmas. So, ayan, excited na ba kayo, guys? Para sa ating mga games today, before tayo mag-start, ay mag-heart track and light crack naman kay Jahan. Sino tong isang Japanese? Sabi niya, going to Baguio this coming Christmas. Sino yan? Bago na Ayan, naman. halo-halo, tita. Ayan. Salamat daw sa pagbate, sabi ni Ashel Rupi. Mamaya ka.
Siyempre. Teka lang. Ay, So, yan. Akala ko ikaw Sabi ni pa rin Jana, eh. Christmas Tayo. is tulog Yan. time. Ay, bakit? Yes, Sarap. it's pahinga day. Napakasarap niyan tulog time. Ayan, Grabe. gustong-gusto ng lahat yan. So, ayan si Jana sumasagot na wala pa tayong category. So, excited na ba kayo guys? Dahil ilabas na natin ang ating first game in 3, 2, 1. Okay. Yan. At syempre, magpapalimutan ang ating golden spoon. Kailangan na wala kang adobo ang inyong mapaputok. At sa pagdating ng pangatlo, kailangan wala na kayong mapaputok na lobo. Yes. Ayan, guys. Para makuha ang ating pot money. Ating Ayan, pot sabi money ni ay Jana, 300 medium pesos. daw. Halo-halo kay Shaira. Sabi ni D'Artagnan, magkakalat ng kagandahan sa Baguio this Christmas. Parang masarap Punta nga ako mag-Baguio, dun. pero for sure maraming tao. Punta kaming tatlo doon. Madaming Okay. madlang Ganda dito. people. Siyempre, gwapo na So rin. yan sabi ang si ating Ruby. pot money is worth 300 pesos na po. Yay! Hello! Wow! Halo-halo! Anong pangalan mo muna? Miguel Sabi niya, daw, taga hello Miguel." new viewer po. Salamat po. Shoutout po mga taga San Miguel, Bulacan. Lalo na taga Barangay Pulong Halo, Duhat. halo! Halo, Anong name mo? sa inyong lahat dyan. Yan, sabi ni Christine Joy. Gagawin ko lang sa Christmas. Magtatago lang sa mga inaanak. ina. Ay, pares tayo ng Wala gagawin. ibabudget. Charot. Student pa lang eh. Okay lang. So, ayan, ang daming sumagot ng hard. So, para sa ating unang category, let's try hard. Hard. Okay. And ang ating category, ano nga ba? Ayan, para sa ating unang category, ito ay famous characters. Ayun yung name niya, Arnold. Arnold, halo, Arnold. And sa mga taga Bulacan. Ayan. Arnold, ano? Ruby yung comment. Yes, it's hard na. And Make our it harder, category please, daw. is famous characters. goodness. Ayan. Siyempre, while watching, Init naman guys, dito. mag-heart track naman kayo and like, react. Kaya nga, ang init. Yan. Ang init. R daw, R. R. Sabi ni D'Artagnan, letter R. May sumagot naman, sabi ni Jana, Aquaman. So, try natin letter R. Walang R. Ayan, alo, Kenneth Ferrer. Sabi niya, letter S. Yes, letter S. Sabi niya ako na single. Ayan, salamat daw, sabi ni ano. Wala. Sabi ni Jessica Hawkeye. So, let's try letter E. Sabi din ni E. Ruth Gabehan. Letter E. Sabi ni Wala. Jana, Ayan, guys, tatlong Letter A. lobo na. Tatlong lobo na ang pumutok. So, Goodbye, Pat Pat Money. Money. And tomorrow is 400 pesos. Yes. Try natin yung Siya. Aquaman kasi may humula, letter A. Sabi ni Esa Andrada. A daw, A. Letter A. O, yun, meron. Pero parang hindi Okay. siya Aquaman. Kasi isa lang. Pero may letter A. Yan. Oh my goodness. Sabi ni Ayan. Lapani. Halo, Let's halo, see Lapani. Lapani. Letter F? Sino itong Lapani? Remember ba ito ng Bagani? Lapani, letter F. Ah! Oh my God! So, ayan guys, isa na lang po ang ating balloon. Oh my God, parang wala pang magiging first winner. Sabi nito, Guys, galingan nyo. Ano ba yan? sabi ni Arnold, letter I. So, ayan, wala tayong letter A, E, R, and S. Meron palang A. Isa And lang. letter Hindi I. siya Iron Man. Hindi siya Sabi ni Aquaman. Shira, Maximus! Maximus. Hindi po. Hindi pwedeng Maximus. Ayan, sabi ni Harder. Letter O. Make me O. Ay! So, yan, wala Bilis ng po pangyayari. nakahula Oh my ng God, ating Pikachu lang. first. Yes, Si first. Pikachu. Ang famous character Iba na ay eh, si hindi- Pikachu. Hindi na Oh my broken ata God. to si ano eh. Si Pikachu Hindi na lang siya humuhugot. siya. Iba na yung kanya eh. Pero may humula, oh. Hindi pa dito. Wala pang Oo. napapaputok. May humula, Pikachu. Umabot ba siya? Pero ang Pikachu, Ayun alam na, ko ang oh. spelling is letter K. Yes, letter K. Letter Hindi K, siya C. Pikachu. Sabi ko sa may... So, walang first winner. Yes, so yan OMG. guys, bumawi na lang kayo dahil para sa ating next puzzle. Gusto nyo ba easy muna? Yan, gusto nyo kasi hard eh. Ayan, sabi ni Tapanit. Harder pa kayo ha.
Make me Ayan. harder pa. Make me Gusto harder. nyo na ba mag-easy? Mag-easy muna tayo. Sige, Mag-easy para ba may muna manalo. tayo? Easy lang. Letter Easy lang. Easy. Easy. Lumalamig na. Ayan, books and lumalamig. Books and Ayan, movies. easy. Books Wala ako. and Ang movies. simoy ng hangin Sa akin ay lumalamig na. Tamang set. Ay, Yan, para sa ating second set, ang category ay books and movies. Ano yan? Break na tayo. tayo. Sasabi. With 2 words. Sabi ni D'Artagnan, letter A. Letter A. Hindi na mawala si letter A. Okay. Kung ganyan ang gusto mo, pagbibigyan. So, yan. Meron na tayong Ipapakita natin letter ng A. ating mayamang Zen Master. Nagbibilang siya ng salapi. Nagpapaypay siya ng salapi, Ay. oh. Guys, ang init naman dito sa aming venue. Sabi ni Yan mga Sheena. inaanak ni Zen Ayan, Master. so syempre, dumating na ang kanya-kanyang 13th month. Kayo ba? Masaya ba kayo sa inyong mga 13th month? Halo-halo sa aking cousin na si Kuya Jesser Bernales. Guys, paparapol natin Sabi ni to. Sheena, letter E. Letter E. Yeah. Ninang Zen. Hashtag Ninang Zen, beka Bigyan na naman. sila ng barya. Ayan, meron tayong letter E. Letter E. Yan, sabi ni Arnold. Letter L. So yan guys, Kanina, Arnold, lapanit pwede mo din, kaming lapanit. mapanood every 12 to 1 p.m. Mondays na raw. to Friday. Ubus na. Ubus na daw yung Ayan, 13 halo-halo months. kay Alex Gaviola. Hi, Halo. Alex. Sabi So, ni yan, Lapani, books and letter D. Movies. Letter D as in dog. Dog. Okay, walang letter D. Sabi ni Jesser, letter At ni zero. D'Artagnan. Yeah. Letter O. Ay, yung ano. Letter O kasi. Letter O. Ah, letter O ba yun? Yes, sabi din ni D'Artagnan, letter Pareho O. sila, letter O. Yeah. Ang hilig niya sa O, tsaka sa ano? Sa T. T. Tsaka sa R. Lahat na. Letter Mamaya S na yan. Oh, yan na, letter O. May mga humula din. Dalawa, letter N. Sabi rin ni Sheena at ni Jane, letter M. Ano ba talaga? Ano ba? Sabi ni Esa, another lover. Ooh. Lover. Sabi ni Kulang. Arnold. Yes, aabangan ko po talaga. Wow. Thank you for watching, Arnold. Sabi ni D'Artagnan, letter Oh, S. sabi na nga ba eh. Di ba? Another lovers. Predicted. Sabi ni Esa, Ni halo-halo Esa. kay Del Romeo. Nababasa ko na ang utak niyan. Another lovers ba to? May Let's try letter connection na kami. O. Oh, yes. Let's Letter O. Oh, hindi Ganyan- siya Ganyan ba talaga pag mga another. taga-schoolmate mo? Ganyan talaga. Yeah. Ganyan ka rin eh. Try natin ang letter S. Ang daming Letter sumagot ng S. Napaka-drama, tapos ano. Letter S. ko alam. Ayan. So, pwede pang lovers. Ay, Pwede yung lovers. Arnold lovers daw. Parang Arnold. Ayan, lovers. present na si may Samir. mga Sabi pabubuo niya, na namang love team hi dito, ah." guys, nasa Coronadal ako. Autumn Saan daw. yun? Feeling Uy, ko kung alam, saan baka ka alam ni mapadpad. Samir to kasi mahilig siyang magbasa. Alam mo yung Ikaw si Doro. Coronadal? Kapatid dyan yan eh, Kichi. May Nada. sumagot. Autumn lovers. Let's Autumn try letter lovers. U. Ay, hindi Ayan, siya sabi ni autumn. Samir, hi Ate Sheena. Ayan, may Okay, hindi siya autumn. Asset lovers daw. Australian lovers. Assets lovers. Pero it's Os. Anong Os yan? Aussie. Aussie. Ostra. Char. Ostra. Piling ko Aussie. Assets lovers. Aussie. No? Okay, hulaan nyo na yan. Sabi ni Karen Assets lovers. Tarte. Try natin isa ng letter L. Ay. Kung lovers ba Aswed yan. lovers daw. Ayan, so hindi siya lovers. Wag na kayong ano dyan. Walang Walang letter L. lovers. Hindi siya lovers. Tama na. Yeah. Austin. Lol. Hindi siya Austin lovers. Walang lovers. Aussie's lovers. Ayan, Austin movers daw. Austin movers. Austin movers. Austin Homes. Try natin ng letter M. M. Sabi ni Del Romeo, Asa ano Team to? Power. Oh, Tama, Team tama. Powers. Let's try letter H.
Ayan, may letter N. H. Vowels. Ay, hindi siya homes. Yeah. Try natin ang letter P. Letter? P. Papa. P. Oy, may Oy. pag-asa yung Powers powers. ni Del Romeo. Tama ba? Yes. Yes! Tama ba? Del Romeo. Sabi naman ni Ay, ano, Austin. ayan, sumagot na rin si Mr. AJ ng Austin Powers. Wrong spelling yung... Ay, yun inulit niya. Okay. Ayan, try na natin ang letter W. W. Letter R. R. Letter T. Letter T. And letter I. Ay. So, yan. Yan. Ang tamang sagot ay Austin Powers and congratulations sa'yo, Del Del Romeo. Romeo. Ikaw ang Inulit aming niya. first winner today. Sa Hangman. Yes! Yan, halo-halo kay Jimmy's lang. Hello! Yan. Hello. So, pwede pa kayong bumawi dahil Yes. para sa ating third set, anong gusto nyo? Easy, medium, or hard? Ang daming Easy, ano ngayon easy. Ang daming nanonood kasi ang daming Yes. nag-upload kasi Halo-halo kay Martin Christine Oh, Joy hi. Arga. Ayan, may pang-apat na Christine na tayo. Si Christine Joy Prangan Arga. Halo-halo. Haba ng mga pangalan ng mga Christine Joy Kaya na to. nga eh. Ayan, congrats Napakadaming daw, Christine sabi ni Joy. Jana. Yes. Anong gusto nyo? Pili na kayo. And Medium. sabi ni Ate Sheena, congrats. Sabi ni Jana, medium. Yan, sabi ni... Okay, medium ba? Ayan na, music. Sige, mag-medium muna tayo. Last na yan. Ang category natin ay Toy. Toys and Games. Yay. Ayan, feeling ko The Turbanist. The Incredible. Yun. Hangman. Ano kaya? Walang large. Dudurugin ko na kayo. Easy, medium, hard lang. Ayan, nag-medium na tayo. Guys, hula na. Huwag na kayo mag-large kasi Ano, kasi yung hard nga eh. Nakaputok na ng logo eh. wala nang pot money, no? Yes, wala na tayong pot money ngayon. Wawa naman kayo. So yan sabi ni Sheena. Sheena, letter H. H. Sige, let's Okay, try okay. letter Go, go. H. Yan, sabi ni Diba, ako sabi ng naman, sigaw. da. Da. Hindi siya Okay, da. wag na kayong umasa dahil hindi siya Hindi siya Da. transformer kasi walang T. Hindi ko get si Del. Sabi niya dalawa na price niya. Bati. Ha? Hindi siya da. Yes, walang T, walang da. So, hindi siya transformer. Pero let's try letter T. Maraming humuhula ng letter T. T. Ay, H pala yung kanina. Wala So, ayan, talagang wala letter talagang T. T. Wala, ano yan? Ayan, sabi ni Mr. AJ, letter A. Try natin ng letter Letter A. A. Ang sagot na hindi nawala sa hangman. Wala talaga. Ayan, walang letter Sabi ni A. Zenith, letter O. Ay, nako. Oh my gosh. Walang letter O. So, you only have 2 balloons left, Sabi ni guys. Ashel at saka ni Sheena, letter E. Letter E. Toys and games ang ating category. Sabi ni Dahlia, oy, hi Dahlia, bagong Halo, audience. Dahlia Villarosa. Sa anong letter? Letter B. Sabi ni Dahlia, letter B. As in, bag. Yan. Walang B. Wala nang B. Ay, may bago ulit. Si Jane Aries. Hi, Jane. Halo, Jane Aries. Mukhang Wala ano, na mga tayong to, ah. letter T. Mukhang nangangamoy. Ano? Sabi ni Mr. AJ, Red Pimpernel. Ben, ten, ten, ten. Tan-tan-nan. Let's try letter R. Let's try Kung letter ito ba ay R. red. Red. Hindi siya red. Hindi siya red. So, isa na lang guys ang inyong chance. Sabi ni Christine Joy. Oh my God. Ayoko nang magsabi ng letter. Bakit? Ano? Ang Letter dami. E. Letter S N. ba? Letter N? Letter G? Isa na Parehas. lang ang ating balloon. Ang May mahirap kasi nanalo na. dyan. Hindi po, mali siya, di ba? Yeah. Ang mahirap kasi dyan, pare-pare silang Christine Joy.
Dapat may Roy. C1, C2, Christine C3, Joy, C4. Di Guzman Roy, Christine Joy. Ayan, ang Serato. daming sumasagot ng letter S. Letter Pumiyok ako. S. Let's try letter S. Wow, letter Ayan, S. safe. Composer, charot. Toy and games. O kaya games? Toys and games ang ating category. Sabi ni Arnold Ben. Ben. Try natin ang letter N. Walang letter B. Ben, Ayan, may N. Sana Sensor. lang yung lobo natin. Sensor, denser. Sabi ni Asha, Ganon. letter M. Sabi ni Samir, letter S. Ay, meron na S. Condenser, Ano conchar. kaya? Ano pa yung laro to? Toys and games. this, Answer games. Ganun this, yun. Dispenser! men dispenser. Men dispenser. Men dispenser. Sumagot si Sabi ni ano, Marisa Marisa. Magudayo. Yan ba yung pangalis ng mga lalaking Si ano? Marisa sabi niya, men dispenser. Oh, good po. Ang ating Kimpi, mga kaibigan. Men Jojo dispenser. Pusha. Anong ano to? Anong laro? Paano siya nilalaro? Kung meron mang ganon, try natin ng letter May humugot na naman I. dyan. I, kung ito ba ay dispenser, Let's okay. try letter M. Gusto ko malaman kung men. Letter? M. Ay! Mali! Pez dispenser. Walang Pez. nakahula. Ano yung Pez? Pez dispenser. Sayang, tama na ang inyong dispenser. Pero mali ang inyong men. Okay, so meron lang tayong isang winner sa ating hangman today. Grabe, ang hirap, At sino ba siya? Sino? Ang ating Sino panalo, ba nag-iisa siya? ka. Congratulations, Del Romeo! Paki-PM ang iyong number at iloload natin yan later. Sayang, Kaya solo-solo mo yung prize, oh. Oo, solo niyang manalo. Ayan. So, guys, at dahil iisa lang ang nanalo sa hangman, huwag mo na kayong aalis dahil meron pa tayong 3 games. Ang ating next game ay ang Word. Ayan. So, kailangan nyo lang matula ng mga words ng category na sinasabi. Yeah. At syempre, wag na wag niyong kalilimutan ang columns and row. For example, nakita niyo ang Christmas tree sa letter D number 1. Christmas tree D1. Kay Ayan. Samira, nag-share siya ng stream. Si Samira. And then, Hi, syempre, Samir. ang ating Thank category you. today is gifts on 12 days of Christmas. Alam niyo ba yung kantang yun? On a 12 days Ben. of Christmas, would you listen to me? La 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 la. La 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 I la la. forgot in a pear Tree. tree. Oh, yung mga Yan. ganun, di ba? Feeling Dapat ko ang alam niyo technique nila dyan, kunyari dalawa yung phone nila. Yung isang phone yung lyrics. Oh, lyrics. Tapos yung isang Hanapin phone yung nila. pangsagot. Oo. Meron tayong 12 gifts doon. Ngayon, ang Oo. nandyan, 8 gifts lang. Yes. Okay, guys. 8 Go, gifts. Go, go! Page ba? Sabi ni Zenith. Page. Wow, ang galing naman. Umuulan sa inyo. Tinitignan yung nasa On the phone first day of Christmas, the joy is under me. Meron ba tayong 12 pipers Huwag nyo na isama piping? yung number, guys, ha? Yung gift lang Partridge is... in a Meron pear ba? tree daw. Partridge. Meron bang 12 Susi. pipers? Walang 12. Hindi nakasama yung mga number. Ah, okay. Calling birds. Calling birds. We have L1. calling birds. Meron. L1, sabi ni Jenny Remo. 4 calling Sabi ni birds. Alex, pakibasa pisan. Party. Partridge yun nga, sabi ko nga kanina. Ah, sinabi na. Partridge. 12, In a pear Susi. tree. C2. Susi. Meron ba tayong gold rings? D9. Gold rings. Kulang. Kulang. Ayan, kinorek ni Samir. Sabi niya, Five. pipers piping. Yan, Pipers E7. piping. Okay. Samir yun. On a Okay, first day okay, of na. Christmas, the children sent to me. So, ayan guys, huwag niyong kalimutan ang first. Yes, kung saan nyo nakita ang first letter, ang column and row. Kunyari yung A1. Oh, 60 daw. Ganun. Yes, yes. Turtle Pwede yung Pipers Ha? On piping. a first day of Turtle Christmas, the Sino yun? children sent to me. Okay. Meron turtle dove. Turtle dove. French hens. Meron ba? Meron. French Turtle dove. Ano hens. sagot niya? 10C. Sabi ni Kenneth Ferrer, kaya ako na ang single. French Galing fries. ah. Kenneth, bakit curious na ako sa name mo? Bakit ako na ang Ako na single? Oo, parang sinasabi, ako na ang single.
So, yan ang daming sumasagot. Pero don't forget ang aming number 1 rule. Kailangan kasama ang row and Yes. column Dancing. kung Sabi saan niya, no? nakita ang first line. Sheena. Sabi ni Sheena, Ladies ladies dancing. dancing. Ay, 8-12. J1, tingnan natin. Hindi siya 8. Sagot niya 8. J1. Ladies Tama po siya. dancing. Ha? Pwede rin. Pero Pang-gift ba nakuha yung na ladies L. dancing? Pwede na yun. Pwede na yun? Bakit Pwede hindi yun? ladies dancing? Ako na yung letter L. 11, ladies dancing. French hands daw. Ah. Dalawa 3 na French lang. hands, 2 turtle doves. Ganon. Meron ng turtle dove. So, saan si ladies dancing? So, meron pang 3. Sheena. Meron pang 3 dyan. Dalawa na lang po. Sabi ni Drummers Jenny, drumming daw. drummers drumming. Drummers, drumming, Jenny. D1, yes. Jenny ba? Jenny. Meron na tayong ladies dancing. Sabi ni Arnold, hirap ng walang alam sa 12 Christmas. Dapat alam nyo yung Since kanta bata para pa mas tayo madali. Yeah. Nahula na ba yung ano? Ayan, 7 swan. G12. Ay, Ay, G12? 6 geese, 7 swans, swimming. Guys, huwag niyong kalimutan ng kung saan nakita ang first Yes. letter, kung anong row and column. Isa na lang. Tama naman yung golden rings, pero yung G12 is letter D. Hindi siya Yeah. letter G. Naguhula na sila. 8 maids a milking. Kumakanta na sila, guys. Guys, huwag kayong kumanta. Ibigay niyo yung sagot. Kantahin ka natin yan. 8. Baby, I'm sunod? looking. Nine golden rings. Oo nga. Turtle doves, 3 French hands, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Party daw, party. Pati daw, internet, Ayan, sabi naglolo niya, ka na, single. sabi ni Dear Tanya. Ayan, sabi niya ako ng single, Golden Rings D9. G12. Letter D yun. Eh. Opo. So yan, may puntos ka na, D12. Kenneth. Golden Rings na lahat. 9D. So, Taling kompleto na na ang tayo. ating 8 days of Christmas gifts. Taling Sa na tayo, kantang guys. yan. Ayan. So yan, sino-sino ba ang ating winner? Talinging na tayo. Ano So, mo ang na, panalo, announce mo na yan. maraming nakakuha ng tig-dalawang sagot. 14 days pero na lang, Christmas na! ang nakahula ng maraming puntos, nahulaan niyang Calling Birds with 3 points at Drummers Drumming with 3 points, si Jenny Remo. Congratulations! Jenny Remo. So, meron pa tayong movie serye. Ayan. Ayan, halo-halo sa ating 32 viewers. And syempre, while watching ay Yes, mag-heart mag-like. react naman kay John and mag-like sa react. akin. Syempre, Woohoo! share niya na rin ang ating stream today. Yes. Wilson, pero ako never maglolo ko. Oh, meron? si Wilson Marami napili ko Angeles. man. Si Joanne. Sino? Si Joanne. Si Ede Altarian. Ay, si ano, sabi ni never- Samir Rupi, paano kantahin niya ni Boyet? Hindi ko siya kabisa eh. On the 12th day of On a Christmas. 12th day of Christmas, Uy, may that you're not sinasabi. sent to Wait me. lang, sabi ni Joanne, pati internet naglolo ko. Tapos sinagot ni Wilson. Pero ako, never maglolo ko. Ay, kayong dalawa. O, John, PM mo na yan. Yung Nagkamali mga po kayo. ganyan, alam niyo ba, may yung mga Madali lang to. ano dito, Developan. nawawala. Mali po kayo kasi po si Wilson ang alam Ayan, ko kay drama. Yerka. Drama ang ating category. Sumagot si Jenny, Pitch Perfect. Si Alex naman, Pitch Perfect 1. Pitch Perfect 2. Pitch perfect daw. When tomorrow Nasa huli yan, comes, sorry on my Ang own. napindot na huli. Paano mo daw nasabi, Wilson? Movie 3 po yan. Yeah. Ano yung titanium pala yung kinanta nila dyan sa Ang galing naman. I second stay picture. You shut it in out. love with you. And I can hear a word to Yun na ba yun? say. Opo, opo. So Yes, yan, yes, ano nga yes. ba ang ating tamang sagot? Ang tamang Ano sagot sa movie ay... Ay, Pitch Pitch Perfect! Perfect! So yan, congratulations sa'yo, Jenny Remo!
ikaw ang unang nakahula. Parang bigay yun kasi parang walang mananalo nung hangman. Yes. Pwede pa kayong manalo dahil ang aming second genre ay drama romance. Parang alam ko na yan ah. On the third day of Dahil na, Christmas, may daya na. you take to me. LSS na kami. LSS na kami. Paano ba yan? Nagka-developan na eh. Matagal na. Sabi ni Wilson. Ay, Bakit daw drama yung Pitch Perfect? Sabi sino ba ni tinutukoy ni Samir. Wilson? Si Jordan yan ba? Si Dear Tanya. Kasi mag-excel eh. Ay, talaga? Ay, mag-ex kayo. Mag-go Issue ba? na Ah, magbalikan na issue. kayo. Oh my God, Charot. pagbigyan na yan. Mag-go Pasko ba naman. kayo sa isa't isa? Oh, magbigyan na yan. Isang fireworks. Mahal niyo pa naman ang isa't isa eh. Cobra Kai. Huto. Bakit nagkakataguan na? Just a stranger, Uy, wag mo sabi ni kayo, Marisa. Si Esa naman, the proposal. The Proposal. Kasi yung ano... Kasi may sing-sing. Sing-sing. Kapag ba may sing-sing, proposal So, ang agad. clue dito, Charot. nagka-amnesia ba yung girl? Ay, ito ata yung kay ano. Oh my God, crush ko yung bida dito. Si Ryan? Buwan? Halo-halo kay Mr. Jomar na sumayaw ng Michael Jackson nung... Oo nga, nakita namin Ay, yung video mo. grabe Diyos yung ano ko. ni Jomar, ipapalabas daw yun sa Nag-careless ano. whisper ka pa. Ipapalabas siya sa Dito. Facebook natin, Jomar. Dito, May i-feature namin. pasipa-sipa ka Uy, pa. ito kasi siya tanning take, oh. Ayan, sabi ni Samir Devao, The Ring, The Perfect Date, Downtown Abbey. The Downtown Year and Abbey. Change, The Lover, The Bow. So, ano nga ba ang ating second movie? Eh. Pogi Teka. ng bida dito. Crush ko to eh. Never gets old. Ano yan? So, Tawag ayan, dito. ang ating second movie ay... Channing. Ayan. Devao. Siyempre, ang ano dyan? Si Channing ba yan? Tatum. Yan. So, yan. Congratulations sa'yo, Samir Manzanilla. Ikaw ang aming second winner sa movie series. Serye. Ayan, halo-halo sa ating 36 viewers. Sabi ni Jomar, wag niyo gagawin. Yan. Kikinig lang daw ng chismis si Chismis Kenneth. kay kay Joanne. Ayan, sabi ni kay, Samir, ang ganda kay daw ng Wilson. book na yan. Go ka ba? Ay, So, wag yan, ka, para Joan, sa pala, aming no? third genre. Yan, sinasabi ko Ito na nga ba. ay By the way, meron po kaming mystery. branch sa Sabaw. Si ano Sa ba Davao. to? Taga Davao ba si ano? Si Dagupan. Joanne? Ay, Dagupan. Opo. Sabi niya, Davao des... Nagupan ng Ayan, congratulations. Davao City. Last mo na yan, Mr. AJ. Gusto ko yan. Uwi na. You know, it made my day. Ang hirap naman po, heheje. Hi, Gretel! Uy, batiin niyo naman si Gretel. Ayan, halo-halo, Gretel. Ano ko si Gretel? Si Gretel. Knives Out, sabi ni Marisa. Home base natin. Si Murder Gretel. Mystery. Yes. Sabi ni Partner. AJ. Si Gretel. Nahulaan na ito Nasaan si kahapon eh. Hansel? Char, joke Nahulaan niya lang. pero hindi Gone naman girl, move on. nag-flash. Dumadami na yung joke mo ah. Gretel, sumagot si Gretel para manalo ka. Sumagot ka, So, ayan, Gretel. ano ba ang ating movie? Hulaan nyo na, guys. Ano daw? Mandara lang. Knives Out. Mardani 2. Ano yun? Check The rattle Killer. and roll. Davao de De Oro, Oro, yung bagong pinalit sa name ng isang lugar sa Pilipinas kahapon. Ay, talaga ba? Bala kayo dyan. Totoo ba? Eh, ikaw Joanne, fake Murder news. on Fake the news. Orient Go, Joanne, fake Express. ka. So, ano nga ba ang ating third Fake movie? yan, fake. Baliw. Si Joanne, fake. Ay, wala pa. Wala pang Churbanes. The Prestige. So, magbibilang kami ng Midsummer. 10 seconds. Midsummer Kapag daw. wala pa, ilalabas na ang tamang sagot. Mystica. Okay lang, maga pa naman. Mission Oo, Impossible. Mystic River. The Invisible Guest. It's mystery. Hulaan nyo na yan. Walang nanalo Search sa nyo, hangnan. Davao de Oro. Sabi ni John, totoo nga, search nyo, Oo, Davao de oo. Oro. Slaughter Island. A Quiet Place. Zombie Zodiac. Ang Totoo dami ba na, yan? guys. Joanne, totoo ba yan? Davao de Oro. Shutter Shutter Island. Island. No, it's not Shutter The Island. body daw, the body. The Body. Alam nyo ba yan? Anong pwedeng maging clue dyan?
Parang kamukha ni Lady Gaga yung bida. Oo. Oh, yun. Ano ba yan? Ano siya? Mag-isa lang siya. Oo. Killer ba siya dyan? Oo, to. Blondie yung buhok. Oh, ayun na! Wala na. Blonde Wala na yung magsasalita. buhok niya. Yun na yun, guys. Sherlock Holmes. Snow White pala. Ano lang siya? Mag-isa, tapos blonde yung Binabati ko po buhok. ang ating Zen Ay, gusto ko yung Nancy Mama Drew. Mary. Hindi siya Nancy Yung Drew. Nancy Drew. Joker. Guys, mag-isa Drew. lang siya, tapos Ano ba yan? blonde yung Blonde buhok nga yung niya. buhok niya. Tapos yung Barbie. isang word. Mag-isa lang siya, pero blonde Pinag-aaralan ang sa buhok science. niya. Barbie to, Barbie. Diba, tama? Wow. Oo. Mag-isa lang siya. Alam ko ano yun eh, sa At physics. blonde ang buhok niya. Science. Physics is a branch of science. Mag-isa lang siya at blonde ang buhok niya. Oh. Uy, hashtag naman kami. Ay, hashtag. Shoutout naman kay Miss Zen. Mukha siyang si Mama Wala. Mary. Frozen daw. Oh, blend yung Hindi. buhok. Uy, tama na. Naglolokohan So na tayo. yan ang tamang sagot, guys. Ay, walang nakahula. Ang Meron. movie ay. Ay, Meron. meron? Ay, tama nakahulaan. Meron? Si AJ. Oy, Blonde. Atomic. Saan? Hindi ko Atomic Meron si AJ. Blonde. Hindi ko mabasa. Okay. Saan? Ayun o, di ba kulay blonde? White. Ayan. Resident Evil. Ayan. Yak, may kulangot. Magsalita ka, Rupi. Ikaw mag-announce ng winner, Rupi. Ikaw na, ang winner ngayon ay si Ikaw Jenny na. Reo, Samir Monsinila, Oh, AJ ayusin Guardia. mo. That's all, thank you. Boom. Ayan, Ito ang mga ulitin mo. winners natin. Si Jenny Remo, Samir Monsinila, and si AJ Guardia. Anong gagawin nila after? Ang gagawin nyo sa araw na ito. Ano ba yan? Ayan! Anong Ah. gagawin nila? Mag-PM lang kayo sa number ko. Tagal ko sa club ba to? Mag-PM kayo sa number ko. I-chat na. Joke lang. Mag-PM kayo sa page namin Yes. para ma-claim itong prizes namin. At ipasa nyo sa akin. Yan. Very good. Okay, so meron pa tayong last game. Thank you, Rupi. Meron pa tayong heart attack. So, ang heart attack ang ating category ay upbeat songs. Paborito niyo yan. Lagi kayo nakakahula dyan. Kaya naman, pabilisan lamang ito. At syempre, bawing-bawi sana dahil walang masyadong nanalo sa hangman. Okay, so 3 ang magiging winners at 3 correct answers of first line only. Ang dinodrawing nila ay title. Ayan. So guys, alam kong kayang-kaya niyo yan. Kaya naman ipakita na natin si Rupi at si Kimpi. So, ang aming, ano ulit yung ano? Yung Upbeat. upbeat. So, yan. Ready na ba kayo? At syempre, habang nanonood kayo at naglalaro ay may heart track. Heart track and like rock kayo dyan. Para tingnan natin kung sino ang mga solid almost followers. True. Oo, ang sad. Inuubos siguro siya. Pakiramdam. Masakit ang aking pakiramdam. Masakit ang pakiramdam. Masama? Okay guys, nagdodrawing na pala sila. Si Kimpi, meron siyang 2 words. Si Rupi, wala siya pang word. Sana all hindi sinasaktan. Ay, makakahanap ka rin ng taong hindi ka sasaktan. Okay, so ano to? Soko. Soko daw yung last yung Atomic Blonde kasi meron sila nakitang Ang mahirap kasi niyan, may mga bangkay. taong hindi nananakit. Kaso, taken na. Oh my God. Tulad ko. Sabi ni Wilson, no, Buhat part yan sa bangko. relation. Masaktan at masaktan ka para maging matatag ka. Ano ba yan kayong dalawa? Mag-usap kayo ng maayos ha. Ayusin nyo yan. Meron pa namang chance. Ako, Sabi I ni- never give second chance. Sorry. Huwag mo na pagbigyan, joke. So, lahat na tayo dito humuhugot. Pero ako din, for me, no second chances. Ako din, I don't Kasi like second kung masakit na ngayon, mas sasakit pa yan. Kasi, Na mag-check and chance, hindi kasi dapat noon palang inayos niyo na ng maayos. Doon Yes. talaga. Dapat noon pa lang, wala Pero na dapat hindi nagloko. kayo abot dun sa breakup. Pero pag Yes. nag-break na kayo, wala na yun. Dapat nga, pag nasa relationship ka, wala kang ginagawang mali na ikinasasakit ng partner mo. Ayan. So, kung hindi nag-work, hindi nag-work. Ayan, 1 word kay Rupi. Star daw. Sabi kay Kimpi, meron siyang 2 words. Starships. So, sino bang nauna sa starships?
Si AJ Guache. Paano ulit yung starships ah? Hindi ko na-delete. AJ. One word. AJ, 1 point. One point si AJ. 3 points lamang guys at 3 winners. like you. Timber. Someone you love. Someone like you. No. No, no, no. Hindi siya Starboat. someone like you. Ayan o. Someone like love. Char. Ano Love yan? is sweeter the second time around with the right person. Ayan, tama ang somebody to love, Ay, Wilson, pero hindi Tama, siya. tama yung sinabi ni Mizel. Yes. Wilson, mahal ka ng live namin every Friday. Somebody to love? Somebody to love, pero iba. Iba yung kumanta. Somebody to love. Somebody to love. Ah, yung kumanta ng Somebody to Love, si Justin Bieber. Yung Somebody to Love ni Justin Bieber. No, hindi siya Bieber. Justin Bieber. Bieber, yung akin. Ay, Fever. Ay, yung nakapin mo, hangman pa rin. Ay, hangman ba? Somebody to love Justin Bieber. So sick. So sick. No, one ano nga eh. Ay! My gosh. Nawala. Tingnan natin kung sino. Tsaka lang ha. Sino na una sa Somebody to Love? Tingnan ko ah. Yung drawing ni Rupert, eh, parang, ano? Si Alexandra May sakit na Gaviola. bata. For you, I'd write a symphony. Alex, 1 point. Fever, fever. Fever daw? So sick? Hindi. So sick. Sick. Hot, hot. Hot. Guess na lang. Ah, okay. Laging kinakanta yan sa karaoke. Letter ano? Oh. Letter, yun. Letter yun. Letter yun. Off-road. Ayan si Alex. Sabi niya, the on the floor. Ang effort naman ng floor. Let me introduce you to the party people. Tingnan natin kung nakuha niya ang first line. Ano ito? On the floor. Yan. Nasagot na si Samir. If you go... Kantay ay yung kay Alex. Hindi yata siya kumakanta dyan. Salita. Unwell, all day staring at the ceiling. Unwell, Samir, 1 point. Ayan. So, may 1 point na si AJ, Samir, and Alex. Checking ako sa... On the floor. Yan, guys. Hula-hula lang. Yes, salita yung nilagay ni Alex. Yan, if you go hard, you gotta get on the floor. 2 points, Alex. Shape of you, love hurts, overview, search results. Meron ba doon? Wala. Love hurts? Ayan. So, Meron sa akin, sila meron two akong words. 2 words. Ano yan? Dito? Hindi siya love yourself. Love yourself, broken land. Hindi No. siya broken. 2 words silang dalawa. Hindi, 2 words. Two Yes, words, 2 words silang two dalawa. words. Tama, no? Sa akin din, 2 words. 2 words.
Ayan o, may couple. Tapos ano? Ayun, namatay siya. Tapos Bakit namatay? may babae. Anong meron? 2 words Ano? yan. Oo, anong meron? Ba't siya namatay? Ano nangyari? Bakit siya namatay? Ano nangyari? Bakit Yun. siya namatay? Hindi! Ah! Guys, kung may Oo couple, meron ding ano. Malapit ito, na yung ito heartbreak, siya. pero hindi siya heartbreak. Namatay Tapos siya ano dahil siya? doon. Ito siya. Yan, broken heart. Ang galing nyo. Hindi rin. Ah, namatay siya dahil sa puso. No, it's not jealous, girl. Yung kay Miss Kim, Just Dance. Sayang daw, hindi rin. She's Gone. O yung aga pa, Together Alone, Die Young. Die Young. Hindi siya dayang, hindi rin siya together alone. Guys, kung may couple, meron ding ano. Yes, take note pala guys, yung mga rap, wag nyo na lang pag merong umpisa And sa ito rap, siya. Ano ba siya? Is it a may rap girl? sa umpisa. May lady. May lady. Puro lady. May couple. Kung may couple. Single ano? lady! Single lady. Hindi lang siya basta lady. Single ladies! Ang galing. Naalala ko nung pinadrawing niyan sa akin. Give it up for... Okay, tingnan natin kung nakuha ni Alex ang single ladies. Oh, Guys, the hulaan single nyo na to. ladies. Oh, the single ladies. Yun lang. What? 3 points, Alex! At dahil dyan, ikaw na ang aming first winner. 2 na lang. Bakit namamatay? Anong meron? Up in the club. Naatake siya. Namamatay siya dahil sa sakit ng puso. Sinabi ko na kanina, kayo nakikinig. Glisin nyo na lang. Nagalit sa audience, oh. Bayan. May sakit sa puso. Naatake. Ayan. Ayan, si AJ. Diyos ko kayo. Si AJ Guache, heart attack. Putting my defenses up. 2 points, Mr. AJ Guache. Ayun guys, dun sa may mga kantang rap, para fair po sa lahat, dahil hindi naman lahat may internet at may papagsasearchan. So, yung pinaka first line ng kumakanta, na kinakanta, okay? Nasagot na daw ni Hindi, Samir basta hindi yung heart rap. attack. Ay, oh. Wala nakatingin, wala. Oh my gosh. Tingnan natin na, Samir. So yan, meron akong 3 words. Hindi siya count on Tama. me. 2 points kay Samir. So, -1 kay AJ. Hindi rin siya crazy Thank you, in Samir. love. Ayan. Count on me? No. Crazy in love. Hindi. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea. Tingnan natin, hindi. Hindi siya, gano'n. Tingnan yan. 3 words. Meron akong 3 words. Meron 3 siyang words. gabi. May gabi. May gabi, may Gabi. bilang. Ayan na, nagbibilang na kami ng, Yun yung nagana na habang kami ng na-broken clue, ka, tapos ah. sasabihin mo sa ex mo, kahit isang gabi lang. Yun. If you ever find yourself Ayan na, stuck in... kinakanta ko na. Shout. Yun yung kapag Kinakanta ano, na diba? namin yung sagot, ah. One more night, AJ Ayan. Guache. Oh, you and I go hard at each other like we're going to war. Yun ba yun? Tama ako? Tama. 2 points, Mr. AJ Guache. Moves like Jagger. Ano yung kay Rupi? 1 word kay Rupi. Kiss, breathless. The daylight's fading slowly. At dahil dyan, AJ, meron ka ng 3 points. Ikaw na ang aming second winner. Blow. Nahula na yung One More Night. Yung breathless, yes, nahula na rin ni AJ.
Ayan, time check. It's 12:55 in the afternoon. So, kung makakaabot ang ating last lucky winner, kompleto ang ating set of winners. Ayan. May hahabol pa ba sa third rank? One word. Girl in the mirror. Brown-eyed girl. Girl in the mirror ba yan? 3 words. Yes. Ano kaya yun? Get Wilson na lang, Rupi. Wala nang pag-asa manalo. Bukas po ulit. Wah, si Rupi lang talaga yung pinansin niya. May... Sige! Ingat ka. Bye-bye. My name is Carrie. I'm so hindi po. I wake up every day. Senorita? Ayan, Pretty Girl Rock. Pretty girl Ah, rock. tama si Alex. My name is Carrie. I'm so very... Ayun ba yun? May sumagot na kanina. Pretty girl rock. Wala pa si Alex. Nabasa ko yung kanina. Pero title lang yata yun. Title yung... Nahulaan kanina. Alex Tapos si pa Alex yung yung lyrics. Oras. Pero si Alex nanalo na siya. Wala pa. Ayun si Alex. Ay, si Alex pa rin nakita ko. Si Alex pa lang. Pero, ayun, sino sumunod kay Alex? Sa akin, si Ashel Centino. My name is Carrie, I'm so very. Tingnan natin kung may pag-asa pa to. Si Samir may pag-asa pa kasi may 2 points siya. Royals? Sana all mabilis mag-comment ng answer. Nahulaan na yung my name is Carrie, I'm so very. Ano ba yan, Rupert? 2 words? 2 words. It girl? Pwede nyo nang i-copy-paste yung sagot ni Mr. AJ dahil nanalo na si Mr. AJ. Ay, Sorry. It girl. Ayan, si Shaira. Mukhang walang nananalo Shaira, 1 point. So, bigyan na lang namin kayo ng 2 minutes. Mahaba-haba pa naman. 2 minutes. At exactly 1 p.m., titigil na natin itong kalokohan na to. Nahulaan na yung first line ng It Girl. Wala, naunahan ka, Samir. Sayang. Ayan, so ito na lang, yung drawing nila, latest drawing nila. 3 words si Kimpi, 2 words si Rupi. Wait, ang creepy naman yan, parang pugot ulo. Parang napugutan ng ulo yan. Ayan, halo-halo kay Casey, Kevin Salinas. At syempre, Hi. binabati ko rin si Engineer. Halo-halo, as well, Engineer yo. Gerald. Hi, Engineer. 3 words si Kimpi. At si Rupi Hindi meron siya It siyang... Girl. Itigil na. Lego House. No. Ayan, you only have 1 minute left. At exactly 1 p.m. Meron akong 3 words. Pag pumalakpak sila, tapos na tayo. I can be down. Pag pumalakpak sila, tapos na Kinakanta tayo. na po ni Kimpi. Samir, ano? Mas magkararon. Oh, tapos na. Ayan! At sabi ko nga, at exactly, ayun na oh. shit. Yung tinatamad ka na mag-drawing, pati hawak ng whiteboard. Huwag hindi pa huli ang lahat, sabi ni Wilson.
Okay, nandito na sa watch. Yan, Okay, daan yan. Huwag ka naman tingnan na ganyan. natin dun sa time. Since meron pa silang last 30 seconds. Uptown girl. Oy, umabot si Samir dito sa time nila sa nakikita sa screen. She's been living in an uptown Joke lang. world. Okay, Samir, umabot ka. Hindi pa Galing, pala. ah. Okay na. Yes, One na. okay na. Yan, last 8 seconds. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan, umabot talaga. Congratulations kay AJ Guache, Alexandra Gaviola, and Samir Manzanilla. Kayang winners sa ating Art Attack. Ayan. Kaya naman, huwag niyong kalilimutan tumutok palagi dito dahil malapit na ang Bakasyon Grande. Ilang linggo. Yes, ilang linggo na lang kaming makakasama at Christmas party namin on Friday. Hindi nyo kami makikita. Last nyo na kaming makikita. this Bukas! week. Bukas! Kaya naman bukas, magkita-kita ulit tayo at syempre maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga tumututok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! Bye-bye! Babush! See you tomorrow! Congratulations to all Bye-bye! winners. Thank Bye! you! Yan ay patunod. The Almusal Club.